Boulevard, Capitol. Tagpipika kami ng pagkain galing sa White Chicken. Ito ang pagkain na deliver namin doon sa Visayas Medical Center sa may emergency. At papunta na kami doon sa Visayas Medical Hospital. Ito ang White Chicken na galing kami nagpipick up dyan. Ang katabi nito ang Pitford Chicken. Ito ang building na ito, ang last strip. At papunta na kami guys para mag-deliver. Oh. Sorry. Hidut. Thank you for watching Manang Marites Sibial Recover.
Okay guys, nandito na kami sa Visayas Medical Hospital sa may emergency. Ito ang buong paligid sa parking area para ito sa mga customer patient. Okay guys, hanggang dito na kami magtatapos. Maraming salamat sa inyong panonood. Goodbye po sa inyo. Bye-bye. Bye.